Nuclear explosions. Ang nuclear explosions ay maaaring maging sanhi ng malaking pinsala at casualties mula sa pagsabog, init at radiation. Maaaring mangyari ng mayroon o walang ilang minuto na babala. Prepare now. Alamin ang mga shelter locations. Tukuyin ang pinakamahusay na lokasyon ng tirahan malapit sa kung saan mo ginugugol ang maraming oras. Tulad ng bahay, trabaho at paaralan. Ang mga pinakamahusay na lokasyon ay sa ilalim ng lupa at sa gitna ng mas malalaking gusali. Habang nasa daan, alamin ang mga appropriate na mga shelter na maaaring pasukan sa oras ng detonation. Ang mga area sa labas, mga sasakyan, mobile homes ay hindi magandang silungan. Maghanap ng mga basement o gitna ng mga malalaking multi-story buildings. Siguraduhin mayroon kang emergency supply kit para sa mga lugar na madalas mong inuuwian at lugar kung saan pwede kang magstay sa loob ng 24 hours. Dapat naglalaman ito ng bottled water, packaged foods, emergency medicines, hand crank o battery-powered radio upang makakuha ng impormasyon kung sakaling walang kuryente. Flashlight at extra batteries para sa mga mahalagang bagay. Kung maaari, mag-imbak ng mga supplies para sa 3 o higit pang mga araw. Survive during. Kapag binigyan ng babala ng isang imminent attack, pumasok agad sa pinakamalapit na gusali at lumayo mula sa mga bintana. Makatutulong ito sa pagbibigay ng proteksyon mula sa pagsabog, init at radiation ng detonation. Kung ikaw ay nasa labas kapag ang isang detonation ay nangyayari, magtago sa likod ng kahit anong bagay na maaaring magprotekta sa iyo. Ibaba ang muka upang maprotektahan ang exposed skin mula sa init at flying debris. Kung ikaw ay nasa loob ng sasakyan, huminto ng ligtas at yumuko sa loob ng sasakyan. Pagkatapos dumaan ng shockwave, pumasok sa pinakamainam na shelter location para sa proteksyon mula sa potential fallout. Mayroon kang 10 minuto o higit pa para makahanap ng adequate shelter. Manatiling nasa loob bago dumating ang fallout. Ang pinakamataas na outdoor radiation levels mula sa fallout ay nag-occur agad pagkatapos dumating ng fallout at pagkatapos ay bumaba sa mga susunod na oras. Manatiling nakatutok para sa mga updated instructions mula sa mga emergency response officials. Kung pinapayuhan na lumikas, makinig sa mga impormasyon tungkol sa mga ruta, shelters at mga procedures. Kung kayo ay nag-evacuate, huwag ka agad bumalik hanggat hindi sinabi sa inyo ng mga lokal na opisyal na ligtas na gawin ito. Be safe after. Pagkapasok mo agad sa shelter, kung ikaw ay galing sa labas pagkatapos dumating ng fallout, alisin ang iyong panlabas na layer ng kontaminadong damit upang alisin ang fallout at radiation mula sa iyong katawan. Mag-shower o maligo gamit ang sabon at tubig upang alisin ang fallout mula sa iyong balat o buhok na hindi natakpan. Kung hindi ka makaligo o makapag-shower, gumamit ng wipes o malinis na basang tela upang mapunasan ang balat o buhok na hindi natakpan. Linisan ang mga alagang hayop na nasa labas pagkatapos dumating ng fallout. Dahan-dahang i-brush ang balahibo ng iyong alagang hayop upang matanggal ang anumang particles mula sa fallout and linisan sila gamit ang sabon at tubig kung available.
Ligtas na kainin o inumin ang mga packaged food items o mga items na nasa loob ng isang gusali. Huwag i-consume ang mga pagkain o mga liquids na nasa labas na walang takip at maaaring makontaminado ng fallout. Kung ikaw ay may sakit o injured, makinig sa mga instructions kung paano at kung saan makakuha ng medical attention kapag sinabi ng mga otoridad na ligtas nang lumabas. Pandemic. Ang pandemic ay isang nakahahawang sakit na kumalat sa isang malaking rehiyon o sa pagitan ng mga bansa. Before a pandemic, mag-imbak ng 2 linggong supply ng tubig at pagkain. Ugaliing i-check ang supply ng inyong regular prescription drugs sa inyong tahanan. Magkaroon ng anuman ng prescription drugs at iba pang health supplies tulad ng pain relievers, stomach remedies, gamot sa ubo at sipon, fluids with electrolytes, at vitamins. Kumuha ng mga kopya at mag-maintain ng mga electronic versions ng mga health records mula sa mga doktor, ospital, pharmacies, at iba pang mga sources at itago ito para sa inyong personal reference. Humingi ng tulong sa pag-access sa mga electronic health records. Makipag-usap sa inyong pamilya at iba pang mga mahal sa buhay tungkol sa kung paano sila aalagaan kung sila ay magkakasakit o kung ano ang kailangan upang alagaan sila sa inyong tahanan. During a pandemic, limitahan ang pagkalak ng mikrobyo at iwasan na impeksyon. Iwasan ang paglapit sa mga taong may sakit. Kung ikaw ay may sakit, panatilihin ang iyong distansya mula sa iba upang hindi sila mahawa o magkasakit din. Takpan ang iyong bibig at ilong gamit ang tissue kapag umuubo o bumabahing. Makatutulong ito upang maiwasan ang pagkakaroon ng sakit ng mga taong nasa iyong paligid. Ang paghuhugas ng iyong kamay ay makatutulong upang protektahan ka mula sa mga mikrobyo. Iwasan ang pagkahawak sa iyong mga mata, ilong o bibig. Practice other good health habits. Magkaroon ng sapat na tulog. Maging physically active. I-manage ang iyong stress. Drink plenty of fluids. At kumain ng mga masustansyang pagkain.